Good morning mga kuragon! Welcome na naman sa panibagong vlog natin. So nandito na naman tayo para magbigay sa inyo na ng panibagong kaalaman. But wait, there's more. So kilala na po ako sa inyo. Ako po ang inyong likod, AJ1A, AGA, Gerard A. Ang inyong po likod, ang inyong kabakal, kauragon at ang inyong kamentor. So kung bago po lang po sa YouTube channel natin ito, so huwag lang po kalimutan na mag-subscribe. Pindutin ang notification bell para update kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload at ina-update ko sa YouTube channel natin ito at pag-share ng video ito at paki-like din at please comment down below. For today's vlog po ay tayo po ay may ihatid sa inyong isang magandang balita. So ito po ay napakahalaga ngayon gagawin natin kasi kailangan po natin i-share talaga ito kasi yung mga, alam niyo na, ang topic natin ngayong umagang ito ay magbibigay ako sa inyo ng isang magandang balita, lalo-lalo na yung mga taga rito at malapit dito sa aming komunidad. Yan, pag-usapan natin na ngayon ay scholarship. Yan, so yan po mga kuragon. Tama po ang narinig ninyo, scholarship. So naghahanap po kami ng mga tao na willing mag-aral. Yan. Yes mga kuragon, you heard it right. So may ino-offer po kaming scholarship na pwede po, malay mo, pwede sa iyo, pwede sa kamag-anak mo, at pwede sa kakilala mo. So ano po bang scholarship ang ino-offer namin? So ang ino-offer po namin ay UEQT, Universal Access to Quality Tertiary Education. So ito po ay para sa mga shielded metal arc welding in situ. Yan. So ano-ano po ba ang kailangan para makapasok ka sa ganitong kurso na para maging isa kang scholar? So dapat po ay hindi ka graduate ng kahit na anong BS. Yan, BS, kahit na ano pong BS. Yan. So dapat hindi ka po graduate ng 4-year course sa college. So kung ikaw po ay graduate ng high school, graduate ng technical, or graduate ka po ng, or hindi ka pa nakagraduate sa college at tumigil ka at gusto mong mag-aral, so pwede po ito sa iyo. So may mga benefits po na mai-enjoy po ninyo at talagang hindi kayo mahihirapan sa pag-aaral. So i-discuss na lang po yan sa inyo pag naroon na po tayo sa orientation. So yan. So ano ba ang kailangan? So dapat po ikaw ay nasa tamang edad. Siyempre, sinabi natin na dapat ikaw ay hindi graduate ng 4 years course or BS at ikaw po ay bona-fide citizen of the Philippines, of course. Then saan po pwedeng mag-inquire at saan po pwedeng pumunta? So pumunta lamang po kayo dito sa Santa Rosa del Norte, Pasacao, Camarines Sur. Hanapin niyo lang po ang CASIPMAS or Camarines Sur Institute of Fisheries and Marine Sciences para po sa mga karagdagang impormasyon. So ano pa po ang hinihintay nyo? So wag nang magpatumpik-tumpik pa. Kung ikaw po ay meron ng NC1 at hindi ka pa nakapagpatuloy ng inyong pag-aaral, so let's upgrade your NC level to NC2. So open po kami. Yan, so naghahanap po kami ng mga katulad mo. So baka ikaw na ang hinahanap namin. Yan, so come and signify and be one of the shielded metal arc welding in situ scholar for this year. So pakibisitahin lamang po kami sa aming Facebook page, of course. Ibibigay ko po ang link sa baba at ang aming email address kung po ay may mga katanungan. At napaka-the best po at pinakamaganda na pasyalan po ang aming opisina at hanapin lamang po ang aming pinakamabait na registrar na si Ma'am Lori Q. Quijano. Okay? So yan mga kuragon. So hanggang dito na lang muna ang ating vlog. So sana po ay yung mga enthusiast natin dyan at yung mga qualify na pwede maging scholar sa UEQT. So please lang po, bilisan nyo po kasi limited slot lamang po ang aming ino-offer. So libre po yan, wala po kayong babayaran ni pisong duling at kami pa po or ang TESDA pa ang magbibigay sa inyo ng allowance. So kaya ano ba yung hinihintay nyo? So tara na, enroll ka na. Pasok na sa Shielded Metal Arc Welding NC2.
So, bye for now. And again, this is your Koragon, AJ1A, AGA, Gerard A. Bye-bye.